IFM News! Sa ating pong good news naman po, 23 mga baboy sabay-sabay pong inihaw sa Lechon Festival sa Dagupan City. Diyan po sa may Lasip Chico po yan. Sa good news, kasama natin, Idol Ruru Hugotero. Sabay-sabay na inihaw ang 23 baboy sa isinagawang Lechonan at Barangay noong Sabado sa Barangay Lasip Chico, Dagupan City. Bahagi ito ng selebrasyon ng ikatlong Lechon Festival ng barangay bilang pagdiriwang sa industriya ng paglelechon na pangunahing hanapbuhay ng mga residente. Dumalo sa okasyon ang mga lokal na opisyal ng lungsod, daang-daang residente at ilang turista na naengganyo sa makulay at masaganang selebrasyon. Nagkaroon din ng libreng tikim ng lechon upang ipamalas ang natatanging sarap, linamnam at lutong ng kanilang produkto. Samantala, ibinenta ang mga lechon sa halagang 800 pesos kada kilo na mas mababa kumpara sa karaniwang presyo sa merkado. Matatandaan, noong Setyembre 2024 ay idiniklara ang Barangay Lasip Chico bilang Lechon Capital ng Dagupan City. At yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News! IFM News! IFM News!